Dear Captain Kokak, ako po si Luisa, 31 years old, at lumaki sa barangay Kamandag, sa Quezon. Mula pagkabata, may takot na ako kay Aling Dita, ang matandang nakatira sa katabing bahay namin. Tahimik siya at bihirang lumabas. Pero kung makatitig ay parang hinuhukay ang kaluluwa mo. Luma na ang bahay niya. Gawa yun sa kahoy. Amakan naman ang pader. At palaging madilim sa loob. Kahit tirik ang araw, parang may malamig na hamog sa paligid nito. Bilang panganay, ako ang madalas kasama ng ate ko sa kanyang pag-iigib. Isang hapon, nadaanan namin si Aling Dita. Naroon siya sa balon. May kinakausap siya. Pero wala naman kaming nakikitang ibang tao. Mabilis kaming tumakbo pa uwi. Kinagabihan, nilagnat si Ate Laura. Tila sinasakal sa pagtulog. Napapasigaw siya. Para raw may sumusupsup sa tiyan niya. Nagdala si nanay ng albularyo sa bahay. Pinayuhan kaming ipahid sa tiyan niya ang langis na may nakababad na buntot ng pagi. Nang gawin namin yon, lumubo ng saglit ang tiyan ni ate. Tapos biglang may sumirit na itim na likido sa kanyang bibig. Amoy panis na dugo yun. Kinabukasan, nakita ko si Aling Dita. May malaking paso sa leeg. Parang napaso ng kumukulong mantika. Pagkaraan ng ilang buwan, isang gabi ay nasunog ang bahay niya. Ayon sa nakakita, may humiyaw mula sa loob bago tumilapon sa bubong at lumipad palayo. Isang hayop na may pakpak, ngunit walang balahibo, parang balat ng tao. Mula noon, tumigil ang pagkawala ng mga alagang hayop sa aming baryo. Pero hanggang ngayon, sa tuwing umaambon at tahimik ang gabi, parang naririnig ko pa rin ang kalmot sa aming dingding, nagawa lamang sa amakan. Dear Captain Kokak, ako po si Eric, guro sa isang pampublikong paaralan sa bundok ng Masbate. Sa tuwing kabilugan ng buwan, pinapaalala ng mga matatanda na dapat ay wala na kami sa kalsada pagsapit ng 8 ng gabi. Meron daw kasing bisita, ang laging paalala nila. Nung una, akala ko yung mga pamahiin lamang yon. Pero isang gabi, naiwan ako sa eskwelahan para tapusin ang mga test papers. Bigla akong nakarinig ng huni ng ibon na hindi ko mawari. Parang uwak pero mas malalim ang tunog. Sumabay ang malalim na hakbang at kaluskos sa likod ng paaralan. Dahan-dahan akong sumilip mula sa bintana. Sa ilalim ng buwan, may nakita akong nilalang. Nakayuko. Nakabaluktot ang mga kamay. At mahaba ang dila. Hinihimod nito ang bakas ng dugo sa lupa. Napagtanto ko, galing yun sa isang alagang baboy ng aming punong guro na nawawala. Umatras ako, pero nabangga ko ang mesa. Lumingon ang nilalang. Mapupula ang mata nito at parang alam nito kung nasaan ako. Tumakbo ako palabas. Nagtago sa silong ng silid-aralan. Ilang minuto akong hindi humihinga. Kinabukasan, isa sa mga estudyante ko, si Jessa, ay hindi na pumasok. Nang puntahan ng tanod ang bahay nila, wala na silang lamang loob. Pati gamit, naiwang wasak. May bakas ng dugo sa papag.
at kalmot sa kisame. Simula noon, tuwing kabilugan ng buwan, sinisigurado kong sarado ang lahat ng bintana bago ako matulog. Dear Captain Kokak, ako po si Andoy, tubong antike. At ngayon ay nakatira na rito sa Iloilo. Gusto ko lang ibahagi ang isang bahagi ng kabataan ko na hanggang ngayon ay bumabalik pa rin sa aking gunita. Sa harap ng bahay namin sa Antique, may puno ng akasya. May luma kaming duyan doon, yari sa lubid at sako. Sabi ng lola ko, wag na wag magpapakita sa duyan kapag alas 11 na ng gabi. May umaangkin daw kasi roon. Isang gabi ng undas, naiwan akong mag-isa sa bahay. Nagising ako sa malamig na hangin at tunog ng duyan. Maingat akong sumilip mula sa bintana. May matandang babae. Nakaputi, nakalugay ang buhok, at walang paa. Palipad-lipad ang duyan na para bang may hangin. Pero wala naman. Tinitigan niya ako. Hindi siya kumikibo. Pero nararamdaman kong kinakausap niya ako. Sumama ka. Nang humawak siya sa lubid, lumitaw ang mahaba niyang kuko. Sa isang iglap, inabot niya ang bintana ko. Nasa second floor ako nun. Humampas ang dila niya sa salamin. Nag-iwan ng bakas. Kinabukasan, sunod-sunod ang pagkamatay ng mga alagang manok ng mga kapitbahay. Wala nang laman ng tiyan. Nang subukan ng barangay na putulin ng puno, isa-isang nanghina ang mga pumutol. Yung isa, nagsisisigaw ng patawad bago mawala ng malay. Kaya hinayaan na lamang sa pagkakatayo ang punong yun. At ang duyan, gumagalaw pa rin. Kahit walang hangin. Dear Captain Kokak, ako po si Maricar, mula sa Capiz. Alam ko, maraming sabi-sabi tungkol sa lugar namin. Pero iba pag naranasan mo na mismo. May bagong salta sa baryo, si Ate Cora. Maganda siya, mistisa. Pero tahimik at may kakaibang amoy. Parang mantikang may halong bulok na karne. Wala siyang kaibigan at laging sarado ang bintana nila tuwing gabi. Minsan, nakita ko siyang dumudugo ang bibig habang naglalakad pa uwi. Ang sabi niya, nahulog daw siya sa hagdan. Isang gabi, natulog ako sa labas. Nagising ako sa ingay ng mga manok. Pagtingin ko sa bubong, may bulto ng nilalang na gumagapang. Nakahubad, maitim ang balat, at mahaba ang dila. Amoy mantika. Lumingon ako, at kitang-kita ko si Ate Cora. Ang anyo ng nilalang na yun. Isang aswang. Kinabukasan, natagpuan naming patay ang aso namin. Wala nang lamang loob. Tinawag namin ang albularyo. Pinagsabihan niya kami na maglagay ng bawang sa bintana at ilagay sa katawan ng langis. Pagkalipas ng 3 gabi, bigla na lang lumayas si Ate Cora. Iniwan ang bahay niya. Sa loob, nakita ng mga tanod ang lalagyan ng dugo, buhok ng bata, at balat ng mga hayop. Totoo po, Captain Kokak. Hindi mo man makita ang pakpak nila, maaamoy mo sila, kahit sa hangin pa lang. Dear Captain Kokak, ako si Basilio, 64 years old.
dating mangingisda sa Samar. Taong 1974, sunod-sunod ang pagkawala ng mga bata sa amin. Walang bakas ng pagdukot, pero may natagpo ang bangkay sa ilog. Puti na ang mga mata at wala ng lamang loob. Pinagbintangan si Mang Kiko, ang matandang tahimik na naninirahan sa looban. Wala siyang pamilya at may kakaibang ritual tuwing gabi. Laging may apoy sa ilalim ng kanyang bahay kahit 10 oras na ng gabi. Nang pasukin siya ng mga kalalakihan, wala siya roon. Pero may nakita silang bote ng dugo, balat ng hayop, at mga panaksak na may simbolo. Nang gabi ring yun, may sumigaw sa labas ng simbahan. Nakita raw si Mang Kiko, nakasabit sa puno ng santol, nakahubad, at may mga pakpak. Hinuli siya ng mga tao at sinunog. Pero bago siya mamatay, meron siyang isinigaw. Hindi pa raw tapos.